mga kapitbahay na food explorer. Namiss ko lang talagang sabihin yung kapitbahay. Ako po si Mikee Quintos at mag-share ako ng recipe at kung paano ko ginagawa ang favorite kong midnight snack, ang Beef Quesadilla. Madali lang to. Apat kaming magkakapatid. And growing up, parang yan yung laging argument. Kailangan namin pumili ng flavor. Eh, iba-iba kami ng gusto magkakapatid. Ako gusto ko cheese lang nung una. Pero yung ate ko, favorite niya beef. Natuto akong mag-adjust sa gusto ng mga kapatid ko dahil dito. I've learned to love the beef quesadilla dahil sa mga kapatid ko. And siguro kaya ako na-appreciate tong food na to. Ang pa-deep at ang emotional, yeah. Pero it reminds me of that, yung bonding naming magkakapatid. On muna natin ang apoy. Okay, cooking oil. Okay, so lalagyan na natin ng seasoning ang ating ground beef. Yan, mas masarap kamayin kasi para mas ma-mix mo talaga yung flavor. Unahin natin ang munang garlic powder. Okay. Paprika. Ito ang favorite at secret ingredient ng lola ko sa ground beef niya. Marami. Huwag kayong mahiya sa paprika kasi masarap yan, promise. Ito naman, fajita seasoning. Rock salt. There. And some pepper. Okay na ako dito because I will mix my tomato paste and my tomato puree dito na sa pan. Pwede na din natin ilagay agad yung ating tomato paste. Tansyahin ko lang. I'm not gonna put all of it. No. Ooh. Okay, I will put the puree na din. Okay, ito ang secret ko para mas maging kapit din yung quesadilla. Dito pa lang sa ground beef, hinahaluan ko na ng cheese. Kasi ang gagamitin nating cheese, a mixture of cheddar and mozzarella cheese. And as you know, mozzarella cheese, very malagkit yan at stringy. So yun din yung tutulong para mas maging, mas dikit-dikit na yung ground beef pag nilagay mo sa loob ng tortilla. I'll put a little bit of seasoning. Sarap kasi yung sunog-sunog siya ng onti. Tapos para makuha mo yun, na malambot pa rin siya, tapos yung ibang part sunog. Ang trick daw is lakasan ng apoy. Nakuha ko na yung gusto kong texture nung ground beef natin. So, si-set aside na natin to. Dito, kasi yan na ang ilalagay natin sa loob ng quesadilla. We're gonna use this skillet now para lutuin ang ating quesadilla. Kung wala kayong ganyan sa house, pwedeng normal pan lang. Pero for presentation purposes, para sa inyo. So, initin lang natin dito yung mga tortilla natin. Mabilis naman mag-change yung color ng tortilla. So, gusto ko lang siya iniinit bago lamanan para mas mabilis siya mag-fold. Cheese. Tapos, alagay na natin tong ground beef. Tapos gusto ko yan, no, yung mga lumalagpas-lagpas na keso. Kasi kapag yan naluto na natin, ay, napakasarap. Okay. Ooh, sarapi! Crispy! Okay, that's our first quesadilla. So, tapos na ang ating quesadilla. For our last touch, lalagay natin ng parsley para may greens ang ating quesadilla. Pwede mo itong kainin with your preference of sauce, like hot sauce, yung iba nilalagyan pa nila ng sour cream or ng mga garlic white sauce. Pero I like it ng plain lang kasi syempre made with love na yung ating seasoning sa ground beef. So let's try it. Kain po.
It's good. Nag-work yung effect nung nagdikit-dikit yung ground beef because of the cheese. Would you look at that? Wow, grabe. Oh, akin to. Akin to. Gumawa ka.